Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. Si weather. Saan tayo ano? Hintayin natin sina ano? Papasok na ba? Si Miss Hazel. Ay, pwede na pala. Chotaya. Upo daw tayo, Chotaya. Good morning. Oh, Angel. Yes. Okay. Malamig oh? Oo, malamig. Parang giniginaw si Hazel. Pagkadating niya kagigising lang yata. Oo. Hello! Yung picture daw. Dalaban nila yung banner. Where's the banner? Kumpleto ba tayo lahat? Hindi ano, may hindi nakahabol. 19 tayo. Oh, pero may hindi yata nakahabol, nakahabol ba lahat? Nandiyan si Dini. Ay, hindi na umabot yan. Sir Horace Kadoorie. Yeah. Named after him. Ano silbi ng taking you? Nandito ka. Wow. Pero ano na pa? Uy, pa wala na. Wala na. Wala nang ano. Oo, dito lang. Wow. Ang dami sanang plantita, pang plantito. O, mga fern. Ayan yung mga kasamahan ko. Kaya nga hindi ko
Kasi babalik. Uy! Bulaklak na to. Farm shop. Nakakala ko mga ayaw gumalaw. Yung pala hindi totoo. Uy, galaw-galaw kayo dyan. Smoker's Den. Where is it? Kaya nga yan, kung ano po ang galing. Hindi pwedeng makapunta doon. Kaya pala hinarangan dun. Hinarangan. Ang ganda sanang magpa-picture dun eh. Wala na ba? Balik na ba tayo dun? Tayo na lang ata naligaw ah. Ay, sa kasama natin. Here. Ayun. Tortoise. Iguana. Chinese water dragon. Akala ko iguana. Dragon.